This call is now being recorded. Okay, so week 3, ano week 3 ba ito? Okay, hindi ito. Sa week 2 tayo. So, yan. So, I'm hoping meron na kayong kopya dyan ng inyong learning activity sheets, modules, tsaka ballpen to take down notes. So, pwede nyo ako sabayan as we answer your learning activity sheets. So, yan. So, sa written work for this one, wait lang ha, ito ba yon? Hindi. Ang module ninyo. Open ko rin ang module nyo. 3 and 4 ba? No, tama. Okay. Dito tayo, ano? So, yan. So, for task number 1, this is your written work. Read the digital divide, the challenge of technology and equity, and answer the questions that follow. Siyempre, hindi na natin kokopya, hindi na natin babasahin yan. Ano po, what we're going to do is, we'll discuss to you kung paano nyo siya sasagutan lang. So, ito ang digital divide, the challenge of technology and equity. So, babasahin nyo siya. It's all about. Then, the answers, ito yung sasagutan niyo dyan, ano? So, without looking at the text you have read, answer the following questions on your paper. Of course, pwede niyong balikan yung text na binasa ninyo. So, what is the reading selection all about? So, this pertains to the topic. So, hahanapin nyo kung about saan yung text. So, of course, at it entails, it is about the challenge of technology and equity. Okay? So, what are the details that support your answer? Okay? So, for example, sino na nakapagsagot nito? O wala pa? Wala pa kayo nasisimulan sa week 2? Silence means yes, sometimes no. So, ano? Okay, tuturo ko na rin yung skills. So, what you're going to do is, you are going to text. So, ito yung text. So, ito yung babasahin nyo. Iintindihin nyo siya. Okay, so, para mas madali nyo siyang maintindihan, mas maganda that you are understand understand the text by paragraph. Okay? So, base sa pagkakaintindi ninyo, pwede nyo ilagay or sa another sheet of paper kung ano yung pagkakaintindi nyo for paragraph number 1 or this one. Sabi dito, information technology has influenced the way many of us live and work today. Yan. So, totoo naman yan. We use the internet to look and apply for jobs, shop, conduct research, make airline reservations, and explore areas of interest. We use email and internet to communicate instantaneously with friends and business associates around the world. Computers are commonplace in homes and the workplace. Okay? So therefore, your question number 1 is, what is the reading selection all about? So about saan siya? So you're going to look for the topic, the general topic. Katulad ng ginawa natin kanina, dito doon sa, tinanong ko kayo kung ano yung magiging topic ng research ninyo, and you answered me environmental problem. That is your general topic. Ano po? So, therefore, yun din yung gagawin nyo dito. Hahanapin nyo yung general topic na to. Pagkatapos nyo siyang basahin lahat, from the first paragraph until to the last paragraph, okay? So, iisa lang yan. Umiikot lang yan sa iisang topic. Po, mas maganda kung gagamitin ninyo yung outlining. So, kapag napanood ninyo kanina or kahapon, yung outlining na video, wait lang nga, I'll check sino ang pumasok. O si Marilu, okay? So, kapag na-check ninyo yung outlining, so pwede nyo gawing guide yon. Ano?
So, for example, ilalagay nyo doon yung pinaka-title, pinaka-topic, then each paragraph na yan, may sarili yung main point. Ano po? So, for example, ito sa part 1, sa first paragraph, dito, nagpo-focus siya sa positive side ng IT, nung binibigay sa atin ng information technology. Okay, kung ano yung naging tulong niya, kung saan tayo mas napadali with the use of technology. Kumbaga ay strength. Nakafocus yung first paragraph sa strength ng technology, the use of technology. Therefore, you're going to use that one also for the rest of the paragraph. Okay? So, that is for question number 1. Ano po? Yung general topic ang ilalagay ninyo dyan. So, about saan ba siya? Yung text na yon. For question number 2, basa tayo. Renante, kindly read the question number 2. Yes, ma'am. Yes, pakibasa nga ang question number 2. What are the details that support your answer? Okay. So, ano sa pagkakaintindi mo dito? Ano ang tinatanong niya? Yung details, ma'am. Okay, so anong details yon? Ano? Kung sasagutin nyo to, what are the details that support your answer? This question number 2 is related to question number 1. Okay? Make sure na, for example, if you answer technology, information technology. Example lang yan ha, hindi ko sinasabing yun yung sagot for number 1. So it depends on you. So for example, the answer is information technology, the use of information technology or the effects of information technology in the society. For example. Okay? So therefore, sa question number 2, you were asked to provide the details. Okay? So ano-ano yung mga detalye na sumusuporta doon sa answer mo sa number 1? Okay? So paano mo gagawin 'yun? Hahanapin mo ngayon dito sa text kung ano yung mga details na 'yon na may kinalaman sa information technology. Okay? So dapat sabi nila details 'yun eh. So importante na may basihan ang bawat detalye. So importante fact-based ang inyong detalye. Okay po. So for example, pag may na-include kayo dito na may nakita kayo na research based, may based on, for example, ito, 85% of household with an income over $75 have internet access compared with less than 20% of the household with income under 15%. If you think that this detail is related to your question number 1, you can include this detail. So, pwede nyo siyang kopyahin. Okay po? So, lahat ha, remember, lahat ng detalye na may kinalaman doon sa question number 1 mo, doon sumasagot doon sa question number 1 mo, ay ilalagay mo dito sa question number 2. It must support your answer. Okay po? So, pag nakita mo, ay parang hindi naman to related. Parang yung details na to, for example, dito, saan ba? Sample ito, 98% of schools in the country are wired with at least one internet connection. For example, ay parang hindi naman to related doon sa topic, doon sa selection na sinabi. Pero kumbaga ay hindi siya sumusuporta. Related siya, pero hindi siya sumusuporta doon sa topic. So kapag it will not support to the topic, therefore you don't need to include this one in your answer sa question number 2. Okay? Nakuha po ba yon? Nakuha ang question number 2? Opo, ma'am. Ano po? So, parang ano lang yan. Parang kapag sinabi mo na kapag naniligaw ka sa isang, for example, sa isang babae, for example, then ang sabi mo doon about sa text, it is about the love letter, di ba? About giving love or for expressing your love towards someone. For example, yun yung reading selection. So, syempre, doon sa love letter na yun, may mga detalye, right? May mga details kung bakit sinasabi ng author na mahal niya nung sinusulatan niya ng sulat. So, yun yung hahanapin yung detalye, yung related doon sa mismong selection. Okay? So, kapag walang basihan, kapag hindi naman siya direktang sumasagot doon sa selection mo, therefore, hindi yun yung details na hinahanap mo.
Kasi marami kasing details na pampagulo lang. Ano po? Kung nakita nyo dun sa outlining, meron mga subtopics. So, baka subtopic yung makita nyo. Dapat ang kukunin nyo dun ay main point. Okay? Yan. So, dito tayo sa question number 3. Sino ba na andito? Joella, kindly read the question number 3. Joella? Yes, ma'am. Yes, kindly read the question number 3. How is this similar to the Philippine settings? Elaborate your answer. Okay. Excuse me. So, ngayon, sa question number 3, similar ba siya? Yung sa binasa mong text, base sa yung pagkakaintindi, magkaparehas ba sila ng sitwasyon dito sa Pilipinas? Kapag yes ang sagot mo doon, you are going to elaborate your answer. Okay? Kapag parehas doon sa text na yun, ay parang similar to sa nangyayari sa Pilipinas. Ay parang related to sa kung ano yung sitwasyon dito sa Pilipinas. If that will be your answer, therefore, elaborate. You will explain. Your explanation will be based from the text. Okay? But if your answer is sa tingin mo naman ay hindi siya similar sa Philippine setting, sa tingin mo ay walang pagkakatulad yung gustong sabihin ng text sa nangyayari sa Pilipinas, okay, therefore, you are going to elaborate still your answer kung no man din yun. So, ano yung pagkakaiba nila? Bakit hindi sila related? Or bakit sila hindi magkaparehas? Okay? Walang maybe ha. Yes or no lang. Okay po? Either they are similar or they are not. Okay, so for question number 4, as a student, what can you do to address this kind of situation? So yan, ngayon. So ngayon, this is opinionated already. Po? So if you will notice your question number 1 up to question number 3, your answers must be based on the text. Wala kayong ibang paghahanapan ng sagot kung hindi sa text lang. Po, sa question number 4, nga yung tinatanong ng last natin, so bilang estudyante, paano mo ma-address yung ganitong sitwasyon? Okay? So, paano mo nga ba ma-address? Sino na nakabasa nito? Try natin. Hanilyn, pag nakita kita kanina, nabasa mo na ba to, The Digital Divide? The Challenge of Technology and Equity? Yes po, ma'am. Yan, okay. So, ano yung pagkakaintindi mo dito? Ano po, ma'am, about sa technology sa internet connection po? Oo. Yung sa text, base sa text, ano yung pagkakaintindi mo dito sa text na to? Inaano po niya, ma'am, kung gaano kataas yung percent ng may malakas na signal at yung may mahina signal. Okay, correct. So, tama yun. Nakita mo yung point na yon. Ano po? So, may mga researches na na-included dyan sa text na yan na may percentage kung ilan yung may internet access sa buong mundo. So, ano pa? Saan natin si Janessa? Janessa, nabasa mo na ba to? Yes po, ma'am. Yan. So, ano pagkakaintindi mo dito? Ano, ma'am? Kinukumpara yung dami ng tao nang may kakayahang gumamit ng connection na yon. Okay, correct. Another point. Ano po? So, if you will notice, mayroon tayong iba't ibang points na napansin. May point na napansin si Hanilyn, may ibang point naman na napansin si Janessa, which is correct. Ano po? Kasi sabi ko kanina, 'di ba, each paragraph may fino-focus siya na topic. Na hindi yung general topic ha, kasi ang general topic natin dito ay yung paggamit, yung sino yung gumagamit ng IT.
Okay, so may mga research yung nagkakaroon sila ng division. Though mayroong mga percentage, karamihan ay may mga access sa internet, pero nagkakaroon pa rin ng divide or division. Nagkakaroon pa rin ng division. Paano sila nagkakaroon ng division? Okay, hanapin natin dito. Dito natin makikita. Who has internet access? The digital divide between populations who have access to the internet and information technology tools and those who don't is based on income, race, education, household type, and geographic location, but the gap between group is narrowing. Alright? So nakita nyo doon. Karamihan, may mga tao, for example, in other parts of the country, may mga set of people na exposed sa internet connection, gumagamit sila ng internet connection. Though, nagkakaroon ng division. Paano nagkakaroon ng division? For example, one group of person cannot be able to provide internet connection. Okay, kasi income ay hindi nila afford. For example, hindi namin afford yung magpapakabit ng unlimited access to the internet. Okay? Race, for example, ay parang hindi pa kami ready na sumabay sa development may kinalaman sa teknolohiya. Okay na kami sa ganitong pamumuhay, for example. Right? Education. Okay? There are learning pero hindi pa rin sila na-expose sa tamang paggamit ng technology. For example, household type, yan, and other ones, like geographic location. Ang layban ay isa sa mga example na pwede maging basihan ng geographic location. Okay? Paano natin masabi yun? Di ba, some part of layban ay walang internet connection. Okay, so isa yan sa mga factor. Naku, lobat na ako. Okay, so isa yan sa mga factor. So, sabihan dito, but the gap between groups is narrowing. Paliit na ng paliit yung mga nagiging hindrances to access the internet connection. Alright? So, nagbigay na ako ng idea dyan ng konti. Kayo na bahala to answer those questions. So, intindihin nyo po mabuti. You can pair up with a classmate or a cousin or a friend or kahit sinanay man yung kapartner mo dyan para mas maintindihan pa yung text. Ano po, palalimin nyo pa yung pagkakaintindi nyo sa text. So, okay lang yan, walang problema. Huwag lang kayo magkopyahan ng sagot, ha? Ayan. Mamaya, copy-paste. Okay? So, let us go to task number 2. Wait lang. May question tayo sa task number 1. Malinaw po ang gagawin? Yes, ma'am. Okay, very good naman. Kapag po may tanong, huwag kayong mahihiyang magtanong sa akin, ha? Okay lang yun, ha? And also, kapag kinulang kayo ng space, for example, ma'am, ang dami ko pong sagot, ang dami ko pong gustong isagot dito, pwede po ba mag-yellow paper? Huwag po mag-yellow paper, ha? A4 na lang. Ano po? Hanap kayo ng A4. O kung di naman ay yung kulay puti na intermediate pad. Yun na yung gamitin nyo. One moment, ha? Hello, ma. Oo. Birthday niya ata. Ayaw? Eh di pwede yung palitan. May pwede tawag ako ulit, may klase kasi ako. Ha? Okay, bye-bye. Okay, so balik tayo. So yan. So now we'll go to task number 2. Hindi na ako naka-into rin. Natanggal na ako. Wala na ako. Okay? Sorry for that. So task number 2. In your own words, write everything you have learned from the strategies of writing. So in our module, yan, meron tayo dito. So these are the strategies of writing. So we have the outlining, we have the thesis statement, and summary. Okay? So if you're going to write an article, if you're going to write a
critique paper or reaction paper towards a text, so ang importante natin gawin, isa sa mga strategy na effective para mas mapadali tayo magsulat ay we're going to create an outline. Okay, i-analyze natin yung text. Gagawa natin siya, i-analyze natin siya ngayon, lalagyan natin ng mga general topic, ano yung topic niya for first paragraph, i-identify natin yung second paragraph and the third paragraph. Okay? So, ito yon. Sa number 2, may video ako dyan. Pwede nyo balikan kasi pag di-discuss ng masyado na mahaba. Gusto kong i-touch yung week 3. So, thesis statement. Madali ang outlining. Ang thesis statement, so siguro bigyan ko ng stress ng kaunti. So as mentioned in the previous discussion, thesis statement is a very important and helpful guide in providing written messages. However, a thesis statement is naturally hidden underlying the paper, whether you are a writer or a reader. It is important that you know how to identify it within the composition. Okay? So for every text, di ba sabi natin kanina, hindi pa rin yung kanina. Saan ba yung isang, one moment. Babalikan ko ang isa sa mga PowerPoint ng aking thesis statement. Asan na ba yun? Ito. Discuss ko lang ng kaunti, ha? Yan, okay? So, a thesis statement is a declarative statement, a simple sentence that makes a statement or express an attitude, condition, opinion, position, or feeling about the subject. So, definitely, this is not a questions, okay? Ang pinaka-strong na sentence and na declarative statement that we can relate to is the word, I love you. Okay? So, pag narinig natin yon, very understandable yon kung ano ang ibig sabihin, right? So, naramdaman mo kaagad, may statement na kaagad kung gaano ka strong, gaano ka concise, gaano ka precise yung statement na yon, direkta. Direkta yung message. So, therefore, meron din siyang equivalent sa academic writing. Ang equivalent ng ganong klaseng salita ay thesis statement. Okay? So, declarative siya. It's a declaration of a statement which expresses an attitude, a condition, opinion, your position, or feeling about the subject. Okay? So, ito yung nagsa-summary. So, dapat strong ang iyong thesis statement. Paano siya magiging strong? Of course, pag may kinalaman sa writing, sa academic writing, magiging strong ang iyong statement if that is backed up by details. It must be argumentative. Okay? Paano siya nagiging argumentative? Nagiging argumentative siya in the sense na you can provide details to support your claims. Okay? So sa bawat sinasabi niyo, for example, sa bawat bigkas ng mga salita na nanggagaling sa inyo, okay? Those are statements. At kaya ninyong panindigan yon, right? So for example, sa simpleng sabi lang na sinabi mo sa kapatid mo na siya yung maghuhugas ngayon ng plato. Siya yung mag-uurong. Siya yung according kay nanay, sabi ni nanay, ikaw yung maghuhugas ng plato ngayon, ikaw yung mag-uurong, nakaschedule ka ngayon. Okay? It is a declarative statement. It gives you a clear purpose. Okay po? So, ganoon din sa thesis statement, may basihan. Kanino galing yung information na yun? Kay nanay. Sino nagsabi na ako maghuhugas? Sabi ng kapatid mo, sino nagsasabi na ako maghuhugas ngayon? Sino nagsabi nun? Sino basihan mo? Ay, sagot mo naman kay nanay. Okay? So, it must be argumentative. Alright? So, argumentative siya in a sense na it must be backed up by research and
details. So, yun yung thesis statement natin. Okay? Yan. So, it unifies the facts and information of an argument by describing the overall purpose, predicts or forecasts what the essay will discuss, and the central or the main point of the essay. Okay? Remember, sabi ko kanina, a thesis statement must be argumentative, backed up by facts and details. Okay? If that is purely from your opinion, make sure that your opinion is based also on research or may data. Ano po, may data yung iyong opinion. Hindi pwedeng chismis lang ang basihan ng inyong sinasabi. Right? So, yun yung ating thesis statement. Okay po? So, you must have or must create a strong thesis statement. So, naandito sa PowerPoint, nasa video po. Nasa video kung paano kayo makakagawa ng isang maayos at strong thesis statement. Po, kasi matatagal lang kung i-discuss ko pa siya lahat. So, please watch the video yung link ay na-send ko po sa ating group chat and also nasa YouTube din. And I think naandun din sa page natin. Okay? So, yan. So, babalik ako doon. Dito tayo. Nawala na ako. Dito pala. Sorry. Week 2. So, yan. Then, the third strategy that you can use is the summary. Okay, so walang video to. Discuss ko ngayon ang summarization. Saglit lang. So, sabi natin, we are very much familiarized already about summarization. Right? Ano nga bang ginagawa natin kapag tayo ay nagsa-summary? Itatawag ako, ha? Editha, if you were asked to summarize a text, ano ang una mong gagawin? Editha. Andiyan pa ba si Editha? Natutulog na ata si Editha. Or baka nag-CR, or baka kumakain. Ayan, Julius. Ali answer, what is summarizing all about? Ibubuod mo lang siya, kukuhain mo lang yung pinaka-importante about dun sa text. Okay, correct. Precisely, definitely. So, tama yun. Ibubuod mo lang yung kung ano yung laman ng iyong text. Yan. Huwag na writing text fit to print, summarizing is reducing text to 1/3 or 1/4 its original size, clearly articulating the author's meaning and retaining main ideas. Okay? So sabi nga ni Julius kanina, isa-summarize mo lang siya, ibubuod mo lang siya. So ano isasama mo dun sa buod mo? Yung meaning ng text at yung mga main ideas. Okay? So yun yung dapat maging laman ng iyong summarization. So according to Diane Hacker in 2008, a Canadian writer's reference explains that summarizing involves stating a work's thesis and main ideas simply, briefly, and accurately. Okay? So dapat ang pagbubuod mo ay with the use of simple words, maiksi lang siya, okay, brief lang siya, but you can thoroughly understand the main point. Okay? And of course, what is important, it is accurate. Tama siya. So, paano siya nagiging tama? If we are going to summarize a text, dapat kung ano yung mismong laman ng text na yun, yun lang yung isa-summarize mo. Hindi ka pwedeng magdagdag ng inyong opinion. Okay? Hindi na summarizing or summarization ang tawag doon. Hindi na pagbubuod ang tawag doon. Okay? So, dapat nakabase pa rin siya sa text. No, kasi pwedeng, ang iyong buod ay pwede bang maging opinionated, di dapat naging reaction paper na lang siya or position paper na lang siya. Di ba po? So, for summarizing, it must be accurate based on your text or based on what you understand on the text. Yung importante, ha?
So from dictionaries, it is defined as taking a lot of information and creating a condensed version that covers the main points. Ito, naulit na naman. Ang pinaka-importante, you must include the main points in your presentation. And to express the most important facts or ideas about something or someone in a short and clear form. Okay? So, ang iyong buod, ang iyong pagsasummarize must be clear, brief, and accurate. Okay? So, kapag ikaw ay isa sa mga marites, ibubuod mo kung ano yung nalaman mo na chismis. So dapat po kapag sasabihin mo to sa ibang tao, sa kapwa mo marites din, dapat po iyon ay simple, maiksi at tama. Okay? Wala kang idadagdag. Okay po. Dapat hindi siya opinionated. Dapat ay parang nangyari atin ganito, di ba? Nagchichismis ka tapos unti-unti dinadagdagan mo. Opinionated na yun. Opinion na yun, hindi na siya summarization. Hindi na siya pagsasummary. Right po? Kung ano yung naintindihan mo, ano yung narinig mo, ano yung nabasa mo, pina-exe mo siya into one-third text, that is summarization. Okay? Yan. These are the techniques in summarizing a variety of academic texts. Read the work first to understand the author's intent. This is a crucial step because an incomplete reading could lead to an inaccurate summary. Okay? For example, nagbigay ako ng isang medyo mahaba-habang text. Okay? So, academic text siya. So, syempre, based on fact siya, factual evidence, okay? Based on research siya. Okay? So, since ikaw naman, ay masyadong mahaba, parang ayoko ata. Kukuha na lang ako ng 2 to 3 sentences doon sa gitna ng text. Tapos yun yung gagamitin ko sa summarization. Mali yun. Okay po, pandadaya yun, ha? Kasi, ang posibleng mangyari doon kapag nagsasummary kayo, hindi nyo makuha yung ibang points. Okay? So, for example, if I ask you to summarize the digital divide, tapos yung narinig mo lang kanina, yung sinabi ni Hanilyn, for example, na kanyang yun nga, it's about the text is about the percentage, yung paggamit ng internet connection sa iba't ibang parte. Yan. Sinabi, pagkakaintindi ni Janessa, tapos yun lang yung sinabi mo. Yun lang yung sa pagsasummarize mo. Okay? So, hindi. So, dapat, from the beginning up to the end, naintindihan mo yung buong text. Kahit pa ulit-ulit mong basahin yon, please kapag hindi mo maintindihan, okay? Kumuha ka ng dictionary para mas maintindihan mo pa yung text. For number 2, one of the summarization techniques you can do is to present information through facts, skills, and concept in visual formats. You can provide the cause and effect charts, timelines, Venn diagrams, templates for outline. Isa rin sa mga technique na pwede mong gamitin in summarizing the text is kapag nakita mo na yung main point. Example, tingin mo ang paggamit ng outlining ay medyo complicated. Tapos ikaw naman na medyo artistic ka. So mas pinili mo ngayon ang paggamit ng charts, Venn diagram, mga templates. Okay po, pwede ka rin gumamit ng flowcharts or infographics. Okay? So, pwede nyo gamitin yun. Kasi ang strategy na yun ay pagkukuha ng mga important details. Yung important details na yun, after, yun yung gagamitin nyo sa iyong pagsa-summary. Okay? Paano pag mali ako ng detalye ng kinuha? So, kaya nga dapat we should understand the text more. Dapat mas maintindihan natin yung text para hindi tayo magkamali doon sa details na kukunin natin. Okay? Kasi hindi pwedeng opinionated ang pagsa-summary. Lalo na kung academic text na binabasa ninyo. Yan, number 3. To avoid difficulty, you need first to know the main points and the supporting details. You can exclude any illustrations, examples, or explanations. Eto na. Doon sa outlining natin, nakikita natin doon, di ba, for part number 1. Yan. Meron tayong doong, sample ay poverty ang topic natin.
Yan. Then, dun sa subtopic, yung supporting details mo doon, syempre, ano ba yung nagkukos ng poverty, for example? Diba? So, for example, ay lack of education. For example, hindi siya nakapagtapos ng pag-aaral. Kahit na high school, hindi siya nakapagtapos. That is why nagko-contribute siya sa poverty. Okay? So ngayon, may makikita ka doon sa text, you can exclude any illustrations and examples and explanation. Paano yun? For example, doon sa text, may nakita ka doon na nagsabi na kaya hindi siya nakapag-aral kasi nga wala siyang means na pampaaral sa sarili niya or walang nagpaaral sa kanya. Or else, wala siyang will na mag-aral. Siya mismo ayaw niya mag-aral. So, it's a factor. It is an example. Okay? Example siya ng isang situation kung bakit hindi siya nakapag-aral, bakit hindi siya makahanap ng trabaho, at bakit ngayon siya ay nakakaranas ng poverty or paghihirap sa buhay. Kasi nga, 'di ba? For example, if we didn't be able to finish our studies, so syempre ang options natin sa buhay ay nagiging kakaunti, nalilimitahan. Okay? So, for example, kasi ito lang yung pwedeng maging trabaho para sa iyo kasi nga hindi ka naman pwedeng maging manager kasi hindi ka naman tapos ng isang managerial course, hindi ka tapos ng business administration, hindi ka tapos ng commerce, for example. So, yung pwede lang may offer sa iyo na job ay yung base sa kakayahan mo at kung ano ang iyong tinapos. So, yun yung mga examples na yun, mga illustrations na yun, pwede mo nang kunin yun. Kukunin mo na lang, identify mo naman yung main points and yung supporting details. Okay po, so nandun yung poverty, kung ano yung reasons, kung bakit siya naghihirap. So, example natin dun, yung hindi siya nakapag-aral. Okay, example din natin dun, ayaw niya mag-aral. Okay, so yun yun. Po, yung mga other examples, yung mga subtopics, tatanggalin na natin yun kapag tayo ay nagsa-summary. Kasi hindi na yun siya masyadong importante sa summarization. Ayun, nakita nyo kanina, explanation natin. One of the most important factors that we are going to include if we are summarizing is that main topic, okay? The topic itself and the main topic. Okay, let us proceed to number 4. You need to analyze the text to save time in thinking what you will do. Okay, so yan, napaka-importante yan na naintindihan mo yung text. Kapag naintindihan mo na yung text, ay di nakasave ka ng time mo kung ano na yung susunod mong gagawin kapag ikaw ay nagsa-summarize, madali na para sa'yo. Okay? Kapag hindi mo naintindihan yung text mo, take note, merong mga writers, kapag nagsa-summary sila, akala nila, kapag mahaba yung summarization nila, maganda yon. No. In summarization, kahit maiksi yun, tapos concise naman siya at tama, yun yung mas mataas ang points. Yun yung mas tama. Lahat ng text po, not necessarily, kapag siya ay mahaba, for example, ang summarization mo, ganito kahaba. Ano po ang haba-haba ng summarization mo? Nagsa-summarize ka lang yan, parang buong text na. Di ba sabi natin kanina, kapag nagsa-summarize ka, main points lang, the supporting details lang, ang ilalagay mo, tapos 1/4 ng text. Right? Yan. So, hindi lahat ng mahaba ay tama. Okay po? Ano po sa text, especially in summarization. Okay? Number 6, think what information you will put in your summary. Be sure to cover the main points and arguments of the document. So that is the most important. Hanapin mo ngayon yung main points at argumento noong dokumento. Hahanapin mo ngayon yung thesis statement, yung argumentative part ng papel. Kaya ano ba yung pinaglalaban ng papel na yun? Bakit niya sinusuportahan na iba't ibang detalye? Yun yung hinahanap mo na dapat kasama sa summarization. And number 6, one of the best things to do in auto-summarizing is restating the words into different one. One should avoid using the original words of the author. Instead, use your own vocabulary to be sure to retain the information. Okay? So, kanina, ang pagbubuod dapat ay base sa iyo kung paano mo naintindihan yung text. Okay? So, hindi ang ikakat mo lang yung information, ikakat mo lang yung text. For example, 3 paragraph yan,
tapos hindi mo na sinama, hindi mo, kunwari nag-summarize ka, yung first paragraph ang sinulat mong sagot, tapos summarization na kunwari yun, mali yun. Ano po, kasi dapat may kinalaman sa buong text. Okay? You will fully understand what the document is when you organize all ideas. Okay? So, ang paggamit po ng outline, how to make an outline is very important. It's an important skill na makakatulong sa inyo kapag kayo ay nagsusulat. Number 8, one of the things you can do is to write down all information in a coherent and precise form. Okay? So, parang ang haba ng explanation about summarizing, medyo komplikado ba? Sa academic text, po, ang pagkakaiba lang niya, kapag tayo ay nagbubuod ng story, 'di ba? Minsan may additional na information doon base sa iyong pagkakaintindi. Summarization naman in academic text, dapat yun po ay lahat ng galing sa teksto. Wala kang ibang pagkukuhanan ng information kung hindi doon lang sa teksto. Okay? Para siya ay maging precise at para siya ay maging mas maikli. Yan, number 9. You can also decide to represent information through using dimensional constructions in representing concept, skills, or facts. Okay. So, pwede ka pong gumamit ng mga analogy. Pwede kang gumamit ng iba't ibang representation ng mga bagay. For example, di ba, ang basic representation niya, for example, di ba, lagi natin narinig, kung ikaw ay isang puno, anong klaseng puno ka? Tapos i-explain mo ngayon. So, yun yung mga analogy. Yun yung mga representation of the concept. Pwede mong gamitin yun. Pag nagsasummary ka, for example, about dun sa digital divide, saan mo siya pwedeng ikumpara? Tapos yung pagkukumpara na yun, ay gagamitin mo yung pinagkumparahan mong bagay o tao. So, pwede yun. Ano po? Medyo mahirap na itong technique na ito kasi you have to be very careful kasi dapat lapat na lapat mami-mirror yung iyong representation of skills or representation of concept doon sa mismong text. So kapag hindi siya parehas, so syempre hindi mo masasummarize yun ng 100% ng tama. Ano po? Sa number 10. Paraphrasing is one of the skills you can do in writing a summary. With it, do not use the same words with the author. Laging sinasabi, do not use the same words with the author. Okay? Lagi yung tatandaan yun ha. Huwag niyong kopyahin kung paano sinulat ng author. Kasi hindi naman sa summarizing, hindi naman tayo nagno-note ng details. Hindi naman natin ina-identify ang sub-details. Okay? Kapag sa sub-details yun, kukunin mo yung sentence o yung text na yun dun mismo sa text. Okay? Kukopyahin mo lang siya. Okay? Dun yung identifying. Pero kapag tayo ay nagsa-summarize, make sure na it is different words ang gagamitin natin. You will use your own words. Ipa-paraphrase mo na siya ngayon. Iibahin mo na yung construction ng iyong sentence. Lalagyan mo na ngayon ng ibang words. So, for example, moreover, the text is about the information and blah, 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 blah. Yung mga ganun. Okay? Yan. So, 5 easy techniques in summarizing various academic texts. So, ito yung mga techniques na pwede natin magamit. So, who is the story about kapag nagsa-summary ka naman ng short story. So, wanted, ano yung gusto niyang mangyari doon sa text na yan? Ano yung argument kapag ito ay equivalent siya ng academic text? So, identify the problem and the main character. So, kapag may na-mention dyan ng mga specific na person and problema, you must include that one in your summary kasi important details yun kapag may na-mention. So, does the main character solve the problem? Then, tell how the story ends. Okay? So, kapag ikaw nagsa-summary ng isang short story, ito yung magiging elemento. Okay? Ito yung mga kailangan mong sagutin na mga tanong. Yan. So, after answering the questions, combine the answers to form a summary. Little Red Riding Hood. Little Red Riding Hood wanted to take cookies to her sick grandmother and so on. Okay, hindi ko na masyado i-discuss yan, si Little Red Riding Hood. Yan. So, sa ACT method. Ang sa ACT method naman ay
state, assign, action, and complete. So this method is particularly helpful for students who are learning the format of a summary and need reminders to include the title and author's name. However, SAAC does not include clear guidance about which details to include, which some students might find it tricky. If you use SAAC with your students, remind them of the types of details that belong in a summary before instructing them to work independently. Okay? So, pwede nyo magamit to kapag kayo ay magsa-summarize, pwede nyo magamit tong method na to. Okay, yung state, you must include the name of the article, the academic text, the book, or the story. So, assign, sino yung author dun sa academic text na yon. So, action, what the author is doing. Ano yung point, ano yung argument ng writer. Then, complete the sentence or summary with keywords and important details. So, dito ka magbibigay ng full details sa complete. Ano po? Ilalagay mo na ngayon yung mga important na detalye in summarization. Okay? So, yan yung isa sa pinakamadaling method or techniques na pwede natin magamit sa summarization is the SAAC method. Okay, the third one is the 5 W's and 1 H. Napaka-familiar na kayo dyan. Ano, kapag may mga announcement, ginagamit natin to. Who, what, when, where, why, how. Okay? So, hindi ko na masyadong include yan. Hindi ko na masyadong explain yan. You're very familiar with this one. So, yan yung mga who, what, when, where, why, and how. So, yan. 5 W's and 1 H. So, if you find this one beneficial and you find this one na mas makakatulong sa, mas mapapadali ka sa pagsa-summarize, so you can use this. Okay? Technique number 4, first, then, and finally. Okay? Kapag nagsa-summary ka, tapos gusto mo lang na wala kang masyadong method or technique na specific technique na nasa isip kung hindi yung mga transition words. So, transition words such as first, then, finally. Okay? So, yan yung gagamitin mo. That is our technique number 4. So, the 3 words represent the beginning, the main action, and the conclusion of a story or of the article. Okay? So, yan yung ating. Medyo madali rin to. So, technique number 5, when someone asks for the gist of a story, excuse me, one moment. Okay. So, when someone asks for the gist of a story, they want to know what the story is about. In other words, they want a summary, not a retelling of every detail. To introduce the gist method, explain that summarizing is just giving a friend a gist of a story, and have your students tell each other about their favorite books or movies in 15 seconds or less. Okay? So, our technique number 5 is the gist. Mas maiksi. Mas pinaiksi. Kapag babasahin mo, dapat nasa 15 seconds or less lang siya. Pero, make sure that the important details are there. Yung main points, yung kapag may character na kasama, or specific na tao, you must include that one. Okay? So, when the summarizing is useful? So, summarizing is useful in many types of writing and at different points in the writing process. Summarizing is used to support the argument, provide context for a paper's thesis, write literature reviews, and annotate bibliography. Okay? So, kapag nabuo nyo na, for example, nabuo nyo na ang inyong research paper sa Practical Research 1, you are going to make a summarization. Ano po, automatic yun, gagawa kayo ng summary. So, yung summarization nyo na, yung sinatawag natin siya na abstract. Yun yung tawag sa kanya in academic writing. So, in abstract or in writing a summarization, it will support your argument. Ano yung argument nyo? Yung argument niyo, yung inyong thesis statement. Ano yung gusto nyong sabihin? What is your research all about? So, kapag ang problema ninyo, asa na ba yung notes ko? So, kapag ang problema ninyo, general topic ninyo ay environmental problem, therefore, dapat nasa research din ninyo or nasa thesis statement din ninyo kung ano yung specific problem na itatakal ninyo. Yan ba yung
elimination ng pag-uuling sa layban, yung problem ba sa segregation ng mga basura, okay? Yung problem ba sa kalinisan, okay po? O yung problem ng pagsusunog ng basura, okay po? So, yung mga yon, yung mga important details na yun, kasama yun sa inyong thesis statement, okay? Kasi ang thesis statement natin, katulad sabi ko kanina, ay it must be a strong argument. Okay? Ayan. So, yun lang. May tanong po ba tayo sa summarizing? So, sa activity natin, dito, ilalagay nyo lang kung ano yung pagkakaintindi ninyo on summarizing, on how to make a summary base sa inyong salita. So, sabi ko nga, huwag ninyong kopyahin. Baka mamaya kopyahin ninyo ito. Ay, meron dito, definition ng summary. Yan, kopyahin ko na lang yan. Ilalagay ko dun sa aking answer sheet. Mali yun, ha? Kasi parang yun din yung pinapagawa ko sa inyo. I'm asking you to write what you have understand in summary. In writing a summary. Okay? I hope may nakuha kayo doon sa konti kong discussion in summarization. Okay? And then, this one, paste your article here. Saan ba to? This is task number 3, if I'm not mistaken. Ayan. So, task number 3. So, this is your performance task. So, look for any academic text found in your home. Check out some magazines, newspapers, or journals, or even online sources. Ma'am, paano po yung wala pong academic text sa bahay? So, pwede ka pong maghanap ng text sa mga magazines, sa mga articles, sa balita. Kapag sa newspapers naman, ang pwede nyong gamitin ay yung editorial, yung editorial part ng newspaper, so pwede nyo magamit yon. Bigyan ko kayo ng example. For example, editorial newspaper. International pa talaga. Ayoko ng mga international. Ano ba mga Manila Bulletin. Internet. So, yan. Opinionated. Yan. Yan. So, yan. So, for example, so this is an example of an editorial. Prosecute cybercriminals who defraud bank customers, written last November 28, 2021. So, yan, cybercriminals. So, yan po. It is opinionated. Okay? Opinion siya, pero ang opinion na ito ay based on details. Right? So, supported by details siya. So, kaya siya tawag na editorial. So, yan. So, pwede ninyo yung kopyahin. Yan, yung mga examples na yan. Kung wala kayong dyaryo sa bahay o wala kayong magazines, pwede nyo ipaprint yan. Tapos yan yung ididikit ninyo sa inyong activity sheets. Kasi di ba kailangan nyo idikit siya sa activity sheets nyo. So, yan. So, pick an article about the topic related to your chosen specialization. So, kayo po ay UMS. Ano ang focus ng UMS? So, pwede siyang may kinalaman sa education, sa politics, okay? Sa medical fields. Huwag yung sa may mga sakit-sakit ha. Kasi magiging jargon na siya. So, kapag may mga social works na may makita kayo, ayan, so pwede yan. Environment, may kinalaman sa environment, pwede po, pumapasok po yan. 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 So, cut and paste the article in A4 paper.
1 article per page, isa lang. Well, you will need to choose and find at least 1 article related to politics, social sciences, and culture. Okay? So, yan. So, yan yung magiging basihan ng inyong article kung maghahanap kayo ng article. May kinalaman lang siya sa social science, sa politics, tsaka sa kultura. Okay po. So, read and understand its content. So, babasahan niyo siyang maigi. Then, ano ang gagawin niyo? You're going to write an outline of the article that you have read. So, gagawan mo na siya ngayon ng outline. So, sabi natin kanina, paano paggagawa ng outline? May example tayo dun sa ating activity sheets, ay sa ating module. So, ganyan. So, yung general topic, lalagay nyo dyan, or title ng iyong article. So, yung main categories niya, yung main point ng article, kung about saan man yan. For example, ay about ba yan sa, yung article mo, for example, ay yung sa dumaraming campaign, caravan, dumaraming caravans ni Bongbong Marcos and Sara Duterte, for example. So, yan, ilalagay niyo siya as main heading. So, for category A, so since siya ay may kinalaman sa caravan, therefore, stated naman siguro doon sa iyong article kung saan-saan yung mga caravan na yon. Right? So, for example, sa Luzon, diba? Sa Luzon Caravan, then ano yung details, yung mga nagsusupport doon sa caravan sa Luzon, saan sa Luzon. For example, so yan. O sa Luzon din, sa Maynila, o second details, right? Yan. So, ganun din sa letter B. Since may kinalaman pa rin sa caravan, Luzon yung first, subcategories mo. O di saan naman yung second category mo? Sa Bicol ba? For example, kung may nakastate ba dun sa article mo? So, kapag may nakastate dun sa article mo, then ilalagay mo siya as subcategories. Okay? So, ito yung paggagawa ninyo ng outline. Po. So, your letter A and your letter B must be related to your main category or your main topic. Okay? Yan. May question po ba tayo dito? Malinaw ang gagawin ninyong, may example ba ako dito? May format ba ako? I forgot. Yan, nandito. So, dito nyo gagawin yung iyong article. Yan. Ay, sorry, article tuloy. Yung outline. Yan. Then, yung thesis statement. Ano yung pinaka-argument ng article na pinili ninyo. Okay. Then, yung summary. You're going to summarize the main article. So, yun lang ang for the week 2. May question po ba tayo dito kung paano siya gagawin? Malinaw na? Kayo po ba ay nalinawan? May tanong po? May tanong po ba doon? Pamalinaw na ang week 2. Dati pa naman yung laptop. Nadi-drain na. Wala na po? Wala na po, ma'am. Sure, okay. So, kapag may... Baka nahiya lang kayo magtanong. Magtanong lang kayo, it's okay. Yeah. So, yan. Okay. So, anong gusto nyo? Proceed. Gawin nyo na muna yung week 2 nyo o mag-proceed na tayo sa week 3? Gawin na po muna, ma'am, yung week 2. Okay. O, sige. So, week 2 na muna, So, next week, wait lang. This week naman siguro. Kasi next week ay week 4 na. So, this week, kailan ba ako libre? Wait lang. Di ako pwede sa Friday. Thursday siguro. Sige, I will chat to you kung pwede ulit tayo sa Thursday para sa ating week 3. Okay? So, yun. Kapag may tanong po or any clarifications, don't hesitate to send me a message. But please, mag-message lang po kayo ng sana ay 8 o'clock to 8 o'clock in the morning until 5 o'clock sa gabi. Ay, sa hapon. Ha? So, yun. So, if wala na pong tanong, then therefore that would be all. See you next time.
Open cam nga kayo, patingin nyo na yung mga mukha. Mamaya wala na kayo dyan. Yan. Okay. So, since magkakasama naman kayong lahat, tapusin nyo na agad yung inyong ginagawa dyan. Since nasa kubo naman kayo, you have the chance. You screenshot an article kung walang article sa bahay. Ano po? So, wag na kayong wag yun nang iuwi pa sa inyong mga bahay yung ating gagawin. Ano? Okay? So, yun lamang po. Ay, hindi ko pa na-picture yung isa. Saan si Janessa? Yo, okay. Smile! Ayun! Yan. Okay. Ay, isa pa. Yan. Okay. So, thank you po. See you. Saan ba? See you this week ulit. Okay. Bye-bye. Bye-bye, ma'am. Ang sakit ko. Bye, ma'am. Okay na.